Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, let's count the blessings! Yay! 5,000 pesos! 5,000! Meron nga. Meron. Yay! Count na! Bakit parang walang masaya ako? Walang masaya? Hindi kayo marunong Yay! Yay! More! Hulaan! iPhone. Ako sabi ko, ambitious Wala lang magkano eh. Yay! Okay, tama na. Hanggang dyan na lang. Yay! Ops! Magkano na yan? More! Ilang taon ka na? Wait lang, ilang taon ka na? Oh no! 50,000. Tingnan natin! Wait lang. Sure ka na? Ha? Sure? 50,000? Parang 40 ka lang. 40. Yay! 4,000. Happy birthday to you! Happy! Wish ko lang na 40,000. Ay, 50,000. Kasi nagbawas pa. Yay! Tinipid niya yung handa. Akala niya wala siyang pera. Sayang. Yay! Meron palang ano. Oh no! Parang nabusog kami ni DJ sa cake. Happy birthday to you! ko ba to? Yay! Hindi naging masaya. Oh no! Matagal pa ba yan? Dapat pinila mo kamay. Tommy! O, pakiulit. Pakiroli yun. Mula sa umpisa. Wow! Parang hindi naman masaya si Manay. May badred! iPhone! iPhone yung dulo. Walang blue. Ikaw na Magkano yan? Ganun mo. Tapon mo na, dirty yan. Amin na lang yung tuloy. Yay! Wow! Nagot ka, nagkalat ka ng chocolate, may aso. Yung aso yung minority back. Ano masasabi mo kay Ate Gigi? No. Thank you. Sana daw. May iPhone. 50,000. Kasi 50 years old. So, sana daw may iPhone saka 50,000. Tumisimot no. Ano yung aso? Pinenta niya kasi yung iPhone, kaya 50, ganyan na lang. Ito pala yung pinagkabalakan. Masaya ka na eh. Pero hindi yan 50,000 kasi binawasan ng pag-taxi. Binawasan ni ate. Pan-taxi. Tapos nagutom pa si DJ, kumain pa dyan. Sabi ko pa naman. Kita ka dito. Kita ka. Sabi mo, Huli ka, pero di ka kulong. Yung ano, tipid yung handa. Kasi, walang pera. May balik. ayun na. Na may balik pala, TG. Kumakain siya. Yay! Yay! Yay, anong oras na yung anak ko? Ano pa? Anong oras na to? Yay! Dami daw. Congrats, Beg. Ay, si Big Big sana all. Hindi na rin nga po. Kaya pala, So many. Yummy. Yummy. Yay! O, diba?